So yun, panibagong video na naman ng pagre-restore ng sapatos. So kung napapansin niyo, itong sapatos na to ay sobrang dumi. At the same time, madilaw na yung kanyang midsole. So mamaya ayusin natin yan. So ito yung panibagong clip natin sa shoes na to. So kung napapansin niyo, di ba? Sobrang dumi. Punta na tayo sa ating cleaning. So sa cleaning, kailangan natin ng tubig. Siyempre, yung ating color safe na sunrocks. Dalawang takip, ilalagay dyan. Sobrang surprise ako dito sa production natin na to kasi maganda ito panglinis ng sapatos. Talagang linis talaga. Instead na bumili tayo ng mga shoe cleaning materials sa SM, masyadong mahal. Then syempre lagyan natin ng joy, onti lang yun. So onti-onti lang talaga dahil onti lang naman yung tubig natin. Isa pa, isang sapatos lang naman yung ating lalagay. Syempre kailangan natin ng Tide powder. Konti lang din, tansyahan na lang. Yun. Ilagay mo dyan. Tapos haluin natin. So kapag okay na, so ang gagawin natin dito is paint natin tong midsole. Yan. So paint natin yan. Hindi siya pwedeng applyan ng hair developer kasi hindi naman siya rubber. Applicable lang yung hair developer kapag rubber yung kanyang midsole. Then babrushin lang natin tong upper sole. Ayan, brushin lang yan ng soft bristle brush. Then yun na. So first step is unlacing the shoe. So, lagyan na natin ng shoe tree para maganda yung ating paglilinis. Yun, okay na. So, let's do the brush. It should be circular motion. Magaya na itong nakikita ninyo. So, kung napapansin ninyo, maganda yung ating conduction. Medyo mabula, no? So, mahalaga sa paglilinis ng sapatos, huwag nyo didiinan kapag binabrush ninyo. Okay lang naman gumamit ng toothbrush kung wala pa kayong brush. Basta huwag nyo didiinan. Pero kapag meron kayong soft bristle brush, mas maganda yon. Nabili ko yan sa Ever. So kapag midsole na yung ating babrushin, gagamit kayo ng Medium Bristle Brush. Kagaya nyan. Yung Medium Bristle Brush, ito yung brush na medyo matigas. So i-brush lang natin yan. Then pupunasan natin. So pag okay na, siyempre yung pinakailalim ng sapatos, ito yung Hard Bristle Brush. Nabili ko rin yan sa Ever, 49 pesos. So matigas to, para to sa lower sole ng sapatos. So yan, okay na.
Next natin na gagawin, syempre yung loob ng sapatos, kailangan din natin i-brush. Kanya-kanya na lang tayo ng diskarte dyan. So, pag okay na, air dry natin sa electric fan. Alright. So, syempre, bago natin i-paint yung ating midsole, kailangan muna natin tanggalin yung factory paint nyan. Nagamit tayo ng nail polish remover with acetone. So, tanggalin lang natin gamit yung bulak. So kapag magpe-paint na tayo, gagamit tayo ng leather paint. Maharlika leather paint na mabibili sa Shopee. 89 pesos lang mga tol. Murang-mura. And then gagamit tayo ng brush. Dapat yung brush ninyo yung hindi matigas, yung soft lang yung ano niya, yung bristles. Bago nyo gamitin, i-mix nyo muna yung leather paint, then yun na, i-brush na natin. First to third coat, okay na yun. Mga third coat, okay na. Yun lang ang ginamit ko rito. So yun, paint lang natin. Hindi na natin i-scotch tipan dahil hindi siya kumakapit kanina. So medyo ingat-ingat na lang kung hindi kayo gagamit ng masking tape. Okay? What we do here is go back. Ito na siya ngayon. Yan. Gagawin natin dito, pa-paint din natin yan. Dito rin. Okay, so leather paint ulit. Tapos flat black yung aking pinili mga tol dahil para hindi siya masyadong glossy. Matte finish yung kalalabasan niya. Okay?
na siya ngayon, no? Yung mga lumabis-labis na yan, i-acetone na lang natin mamaya. So, okay na. Mukha ng bago. Yun. So, next step, i-lace na natin yung ating sapatos. Bago natin applyan ng Sherlock yung ating paint job. So yun, pagtapos nyan, isprayan natin ng Sherlock all-purpose paint, acrylic lacquer. Mabibili nyo siya sa handyman, 147 pesos lang mga tol, para hindi masira agad yung ating paint job. Yun. So sprayan nyo lang yung mga pinaint natin kanina para meron tayong finisher. So ito na siya ngayon. Medyo nag-improve naman mga tol yung ating sapatos, no? Yun. So, shout out nga pala kay Boss Feliciano TV. Panoorin yung channel niya, maganda yon. Marami siyang pakulo doon. Kung bago ka lang sa channel ko, do not forget to subscribe. Thank you mga tol.